pagpalang araw mga kamaster and for today's video ay magkukupit tayo ng long bob. Bago natin ito ito mga kamaster is tinobol check ko yung buhok niya kung titikwas o hindi. At ang first sectioning natin is mga nasa bandang gitna ng tenga. So ang gusto ni ma'am sa kanyang long bob is yung nakatexturize yung dulo. At dito ay nagsimula na kung kunin yung pinaka base length niya. So ang style ng pagkukupit ko rito mga kamaster is point cutting. Pwede rin tayo dito mag-straight cutting. So hindi pa talaga ito yung pinaka link ng kanyang gupit. Minibigyan ko lang ng allowance para mamaya may adjust namin pagkatapos namin may -e blower. So yung pangalawang sectioning natin dito mga kamaster is iiwasan lang natin mag-elevate ng mataas. Especially yung mga 90 degree para hindi tayo makapag-create ng mataas na layer. maintain natin yung one length. Yung sa side part naman, isusundan lang natin yung pinaka-guide natin sa likod na inumpisahan nating gupitin. Sa ganitong gupit mga kamaster, is kailangan maging maingat tayo sa pag-elevate bago natin gupitan. Dahil kailangan nating iwasan dito na tumaas yung kanyang layered. So, in ko na kay madam dito na bahagyang titikwas yung bandang likod niya. Kaya noted na siya sa magiging result ng kanyang gupit. Pagkatapos natin makuha yung kanyang pinaka base is nag-spray ako dito ng hair protector dahil mag blower na tayo dito. Nakakatulong ang hair protector na yan para maiwasan natin mag-ecstatic yung buhok ng ating client. At para magkaroon ng additional na dulas at kintab yung buhok at maganda siyang i-texturize mamaya pagkatapos nating i-blower. Okay, pagkatapos natin i-blower ngayon mga kamaster is, iti-texturize na natin yung buhok ni madam at mas pagagandahin na natin yung volume ng likod nito. Kung mapapansin nyo dito mga kamaster is, gunting lang talaga ang ginagamit ko at hindi ako gumagamit ng thinning shears. At kaya hindi ako mahilig gumamit ng thinning scissors mga kamaster is, iniiwasan ko dito tumami yung split ends ng ating client na gugupitan. Dahil maraming split ends si madam, isa na rin yung sa naging rason kaya siya nagpagupit ng ganitong gupit para males at mawala na yung split ends doon sa dulo. Kapag paguhang ka palang nagugupit mga kamaster is medyo mahirap ang ganitong style ng pagugupit dahil ninipisan mo siya na gunting lang yung gagamitin mo. So advice ko lang doon sa mga gustong matuto magupit, mag on kayo ng mag on at huwag kayong tumigil hanggang sa masanay kayo sa paggugupit na ginagawa ninyo. The more na humahawak kayo at nagkakamali kayo, mas malaki yung chance ang mas gumaling kayo sa paggugupit. Huwag kayong matakot magkamali dahil lahat naman ng magagaling ay nanggaling doon. Pero syempre, pipiliin nyo pa rin yung pagpapraktis sa mga kamastera para maiwasan natin yung gulo at hindi tayo mapaaway. Okay, balik tayo ngayon sa ating tutorial. Dito mga kamaster is, i ko na siya na may body at i ko na yung likod. Sa tuwing magugupit tayo ng long bob mga kamasteris is, iiwasan nating umiksi yung pinakaharap dahil yun ang minimintay natin dito. Hanggang dito na lang ang ating video mga kamaster. Huwag na huwag natin gagalimutang ipalaw ang ating page at ang ating mga social media accounts. At kung may mga katanungan kayo ay i-comment nyo lang sa ating comment section. Maraming salamat nga pala sa ating mga bagong followers at sa pagtitiwala ninyo at nakakagawa tayo ng mga ganitong content. Lagi nating tatandaan mga kamaster, sharing is caring. Bye-bye!